Okay. Hello guys, may buntag sa inyo ay may hapon ug unsa magaling nga adlaw na inyo ginatanaw nga video. So okay kistanan ha. Okay guys. So basi nakakuan mo guys, basi naka si tawag ni wonder mo nganong napoy face mask is karon pa niabot sa mga karon pa naman nabalitaan ng COVID. Dugay sa inyo COVID ba? Ataw. So na lang ko ikuan precautions lang kay naupo ko mga bata. So precautions lang. Okay, so na ko mga files, nalapod ko mga updates sa mga files so ato niagi. So mura gyapon kung mga files. So salamat ani natay nahimo karon adlaw para sa mga files. So ako pa na siyang vlog or ako na siya gibutang sa ako ang almost daily diary, 11 minutes diary. So ako ang narrative vlog karon nga adlaw. So ginahimo na ko na is para sa ako ang next stepping stone pud sa akong life ba kung unsa magaling dabay may tabo sa ko ay may tabo na sige good siya, good kickstart siya para sa kuha. Okay, so good kay bay, good unta. So I hope so nga mayong padulngan sa kuha mga padulnganan. So yan po ko ninyo guys na magaling maglantawan niya akong video. Okay ba? Okay ba guys? So hindi mo ganahan ani. Saan ako paghimuan ni og saan paghimo nako og thumbnail nga dili na nako ni edit. So akong eksperimentuhan. Okay? So okay guys, kadto lang pa 2 minutes lang ako. Okay, 2 minutes. Okay, ako sa tuton. Apa ni palong? Ang sabaw? Ay wala pa man pod. Tubig. Ang na to pareho nun. Ha? So, hi. Ay, 33 seconds, 35 seconds. So, nasuguan ko nga magluto ko og sabaw. Okay ba guys? So, luto og sabaw. Di na pagpakita sa inyo magluto og sabaw, okay? So, karon nga adlaw ana daghan gyud panglakaw. So, nice gyapon kayo. So ato lang so mag-react ta. So karon mag-react ta or maghimo ta og reaction na pod about sa ato ang mga nabalaan karong adlaw, mga balita karong adlaw. Okay, so naay ginatawag na to nga fastest internet. So coming na siya fastest internet na to. Actually kanang fastest internet na to is dili na siya first initiative pero siya ang first massive nga gahimo ana. So gusto na ko i-share sa inyo guys, mo na siya ang Starlink program ni Elon Musk. Dili ko sure kung na siya kasusyo ana pero at the same time karon is relate siya sa SpaceX. So ang SpaceX gadala permente og mga tatawagan ning excuse me. Graninos ko. So okay. So si Elon Musk karon is kung lang share sa inyo is nasa live project na ginatawag nila nga Starlink project. So search lang ninyo ay lagi dili man ko ma-edit taning. So Starlink project na siya. Yung ginahimo na is maghimo siya og artificial satellites. I think na yung target is 40,000 satellites. So karon every week man siguro kung ako sa gapalarga siya or gapagawa siya almost 68 more or less 60 more or less ka satellites every week para himo niya ng Starlink program. So kung diri sa tuwa natay ginatawag na to nga mga cell site or natay ginatawag nga mga transmitter o mga receiver para sa to mga cellphone, para sa to mobile data, para sa to mga broadband. So wireless na siya nga internet. Si Elon Musk kasi yung project is wireless internet pero nasa space. Okay? So nasa sa space.
kanang nasa sa space niya, yung ginahimuan na is mura gyapon siya og function as cell site pero nasa space. Nasa sa gawas. Sa space na to. So imagine that ug maglinog diri sa tuwa, dili makapiktok, dili mapiktuhan. Di ka mawadag signal anywhere, di ba? So certainly anywhere. Excuse me. Ay, nako. So ito, balik ta to. So, akong drawingon. Mag-drawing ta. Okay, where is the ballpen and lapis? So, I don't have the ballpen anymore. So, actually guys, nakapagita sa inyo. So, muna ako mga ginatawa ako mga calculations, mga drawing po. So, drawing na po regarding sa kuha na siya. Sa ako ang trabaho. Di mo kasabot, ana. So, drawing na ko sa kuwang balay. Ambot, yun, saan ako napag-drawing. So, na ko yung mga gipang practice, no? Something na na. So, practice ko, trying hard lang. At least, okay ba? Kaya ba? So, napag ko yung mga ingana niya. So, mani akong, sa karon mani akong pinaka good nga blending sa ako ang gipang blend nga mga color. So, okay ba guys? Medyo nag-improve pa nga this time. So, kani din siya. So, sphere lang, di ba? So, napag-i mo. Blending lang siya sa charcoal. So, napo ko drawing. Ako kaya pinag-drawing na lahat. So, okay, where is the ball pen? Ay lang, feature ta ka sa kung fan. Oh, water. Kung i-feature ta ka lang kay akong caption dahil kay nabutangan din siya no bra challenge. Sa? No bra challenge. Okay guys, so okay drawing diretso sa gamay nga papel. O dito sa back page area. So if ingon ani manggaling guys, inani. So natay mo na tong earth dia. Palingin. Na dia mga Starlink na to, ana. So Starlink papak. So so mo na to ang mga satellite sa gawas, Starlink, cheng. So kung gikan ka diri sa butan na to, ka diri sa UK, then diri Pilipinas, then diri feel is Pilipinas pak feel. So ang imong message sa UK gikan dira sa imo sa UK padulong sa Starlink, yan ang ipasa-pasa padulong din dira sa Pilipinas. Kaya niyo gikan sa UK padulong niya diri sa gawas nga satellite padulong diya dayon Starlink project. So actually nahimo nimo sa iya is na siya ginatawag nga wireless na dayon. Wireless siyang transmission. So pag transmit niya na ba, so dito siya sa space. Yun na pag space vacuum, di ba? So wala tayong mga hindrance na to. Wala tayong mga ginatawag na to nga mo-block sa signal, di ba? Labi na og pasaka. So, ang isod lang makagawas ng signal is if gikan ka sa di ba dili mo siguro direct, gikan mo siguro nasa cell site saka. So ina na siya guys. Paspas kay na kapaspas mo na siyang coming na to ginatawag na Starlink program. So di ako kabalo ko sa sistema na basin masakay na lang ang Globe, ang third telco nga ginatawag na to nga dito smart something na masabay na lang sila. So masakay sila sa signal sa Starlink din na lang. So actually project na siya about sa SpaceX, then under pa siya na po sa Tesla Power. So ayos ka na guys. Kanang kuha na ko sa inyo kanang tawagan na trivia na ako sa inyo is kakabasa ra gyapon ako sa YouTube. So tanawin niyo sa YouTube. So nang balita ra gyapon ko sa inyo babasin kamo baka una magtan-aw sa kuha niyo sa YouTube, dili ninyo sa interest. So akong i-offer sa inyo nga interest na is pinakapaspas nga internet nga kaming diri sa Cagayan de Oro, Charlotte, diri sa Mindanao. So or diri sa Pilipinas mismo. So fair na tanan, di ba? Di na ka magsalig sa kung unsa manggaling ang submarine cable nga gina-connect na to is from China to Philippines or from Hawaii to Philippines to America para mas dali ang ato ang transmission of data gikan silang servers padulong diri sa tuwa is more than ang ginahimo sa ang ginahimo sa SpaceX mo na sila ginatawag nila nga Starlink program. So
ayos kay na tanan makinabang ana tibuok kalibutan. Okay, so target po nila na is katong mga urban, I mean rural area na to all around the globe is magkahimuan na to og signal. So makaya na to live streaming paspas bisag naa ata sa bukid. Bisan pa og naa ka sa ibabaw sa Mount Apo, di ka may nahanglan og mangita og signal. Okay? Above you na isa ka satellite diha nga gahulat nga imo i-transmit na imo. So that's it. That's really good and very very modernized na kayo dayon. So it'll be life changing na para sa tanan sa tibuok kalibutan. So unta makabalita mo and have some research about ana. Okay? So salamat kistanan and hapit na ta mag-11. So I hope mo tanawon po ninyo akong uban video. So na po ito yung mga trivias and reaction video. Thank you guys and this is Ino.